Mabiyayang umaga mga kapatid sa bawat isa sa atin. Sa pangalan ng ating Panginoong Hesus, narito po tayo sa ating pong Grace and Promises Daily Devotion and our today's precept in which we need to agree, believe, claim, and declare as what I repeatedly say. It is not sufficient for the word that we will just read it, we will just study it, or we will just hear it. We need to agree it wholeheartedly, believe it wholeheartedly, claim it wholeheartedly, and declare it wholeheartedly, so that there will be manifestations in our lives. Brethren in Christ, let us read here in Psalms 91:7, Tagalog ang Biblia. 1,000 ay mabubuwal sa iyong siping at 10,000 sa iyong kanan, ngunit hindi lalapit sa iyo. And in Amplified Version, Psalms 91:7, 1,000 may fall at your side and 10,000 at your right hand, but it shall not come near you. Mapagpala po ang salita ng Diyos na ating pong pagbubulayan ngayon, mga kapatid. We all know ng author po ng Psalms chapter 91 is unknown. But one thing for sure, he was one of the psalmists, brethren in Christ. At sinasabi po rito ng salmista, mga kapatid, na 1,000 ang mabubuwal sa iyong siping, sa iyong tabi, at 10,000 sa iyong kanan. Ngunit hindi lalapit sa iyo, because they speak about calamity, they speak about catastrophe. Bakit hindi lalapit? Dahil, mga kapatid, kung ating babalikan ang verse 1, tayo kasi ay nananahan sa lilim niyaong makapangyarihan. Kaya ito ang sinasabi, mga kapatid, na secret place, yung lugar kung saan tayo ay well secured and well protected, mga kapatid, ay yung presensya ng ating Panginoon. That is our secret place. Kaya nagbababad tayo sa presensya ng Diyos sa panalangin, nagbababad tayo sa presensya ng Diyos sa pagsamba, nagbababad tayo sa presensya ng Diyos sa pamamagitan ng pagbubulay-bulay ng kanyang mga salita. Again, ito po ang secret place na tinutukoy rito, mga kapatid, ng salmista, ang presensya ng ating Panginoon kung saan tayo nananahan. Dahil ang sekretong lugar, ito po ay lilim ng makapangyarihan sa lahat, mga kapatid. Again, anuman ang mga calamity, anuman ang mga catastrophe na nangyayari sa mundo, dahil iyan ay minsan reaction dahil sa ginawang kasalanan ng tao, but we are not affected, brethren in Christ, dahil ang mga catastrophe, calamity, hindi man lamang lalapit sa atin, dahil again, tayo ay nananahan sa lilim niyaong makapangyarihan, which the secret place na tinutukoy po, mga kapatid, walang iba kundi ang presensya ng ating Panginoon. Our today's perception entitled, We Are a Part of from Any Calamity. Let me repeat, we are a far off from any calamity. Mga kapatid, as what I said, as long as we are here in this world, talagang nariyan ang mga calamity, nariyan ang catastrophe, brethren in Christ, tulad po ng mga tsunami, tulad ng lindol, tulad ng earthquake, brethren in Christ, or sabihin natin tulad ng bagyo, mga kapatid, at minsan nagkakaroon po ng tinatawag na pandemya. Ngayon, mga kapatid, dahil tayo ay well secured, well protected sa ating Panginoon, mga kapatid, dahil again, tayo ay nananahan sa lilim niyaong makapangyarihan, tayo ay nananatili sa kanyang presensya, malayo ang mga bagay na ito, dahil I always illustrate, brethren in Christ, na kapag tayo ay na malapit sa Panginoon, malayo tayo sa kaaway. Pero kapag malayo tayo sa Panginoon, malapit tayo sa kaaway. So, the more we become closer to God, the more we become intimate to God, the more na malayo tayo sa lalang ng kaaway.
our today's preaching, we are going to tackle four P's, brethren in Christ, regarding sa mga bagay na hindi makalalapit sa atin because tayo ay nananahan sa presensya ng Panginoon. First point, peril shall not come near to us. Tandaan po natin yung mga peril, brethren in Christ, ay hindi man lamang makakalapit sa atin. Yun ang pangako. Tulad po ng mga disaster, tulad po mga kapatid ng threat, tulad po mga kapatid ng calamity or catastrophe, hindi man lamang mga kapatid makakalapit sa atin. Even the danger, because tayo ay protektado ng ating Panginoon. Kaya ano ba yung mga disaster? Binanggit ko na po kanina, tulad po ng bagyo, lindol, mga kapatid, tsunami, at makikita po natin mga kapatid na talagang minsan na andyan yung pandemya. Diga nga, ang pandemya daw is every 10 years. But praise be to God, mga kapatid, wala tayong dapat ikatakot, ikabahala, ipag-alala at ipangamba. Bakit? Kasi anumang peril, mga kapatid, ang nangyayari sa mundo ay hindi tayo apektado. Kaya nga sabi, mabuwal man sila dahil sa disaster sa ating kaliwa o sa ating siping, sa ating kanan. Brethren in Christ, we are not affected because we are well secured in the presence of the Lord. And the second point, pandemic shall not come near to us. Kaya kita nyo po, in the past almost 2 years na pandemya, ikaw, ako, tayong lahat na mga anak ng Diyos, born again Christian at mananampalataya, still alive because ibig sabihin, pinakita ng Diyos that He protected us sa pandemya na nangyayari. Kaya mga kapatid, alam naman po natin yan na ang pandemya talaga ay kinakatakutan ng tao. Subalit tayo ay hindi matatakot dahil ito ang pangako ng Diyos na kapag tayo ay nanahan sa Kanyang presensya, hindi man lamang ito makalalapit sa atin. Kaya anumang mga virus yan, anuman ang mga flu na yan, brethren in Christ, basta stay in the presence of the Lord. Huwag kang lalayo sa presensya ng Panginoon, mga kapatid. Patuloy tayong magbabad sa presensya ng ating Panginoon. And third point, plague shall not come near to us. Yung salot, mga kapatid. Actually, nakita po naman natin na dalagang maraming uri ang salot. If we can recall of what happened to the brethren in Christ, Egyptians, makikita po natin ang 10 kinds of plagues makikita po natin sa kanila. Kaya kita nyo po, mga kapatid, talagang ang salot nariyan habang nandyan sa mundo tayo, nariyan. Pero again, as what I always repeatedly say, wala tayong dapat ikatakot, ipangamba, ikabahala, ipag-alala, because we are well secured, we are well protected, tayo po ay safe and sound in the presence of the Lord. Dahil mangyari man ang salot sa mundo, pero tayo hindi tayo apektado dahil tayo, mga kapatid, ay nasa presensya ng ating Panginoon. In fact, brethren in Christ, yung darating sa Bible o yung hinulaan sa Bible na 7 years tribulation, hindi po tayo apektado, hindi po tayo makakasama. Bakit po? Dahil God is going to rapture us. Kasi pangako niya na kahit anong plague ay hindi po makakalapit sa atin. So, what's the essence of salvation kung papasok pa tayo sa 7 years tribulation? Of course, brethren in Christ, kaya nga sabi ng Panginoon, whoever believeth on Him will not perish. Kaya hindi na tayo makakaranas ng plague, brethren in Christ, even the 7 years tribulations, because God is going to take us up
bago po mangyari ang seven tribulation. Again, whatever plague ang mayroon ang mundo, it shall not come near to us. And last point, fourth point, pestilence shall not come near to us. Mga kapatid, alam naman po natin pag sinasabing pestilence, eh talagang naandyan yung sinasabi natin minsan na, di ba? Dalawa lang naman yan, drought at saka pag sinasabing drought, eh talaga mga tao hindi nakakapananim dahil tagtuyot nga, walang ulan, talagang sobra. At naandyan din naman mga kapatid yung tinatawag natin na yung kabaligtaran ng tagtuyot mga kapatid. So makikita po natin na talagang walang pestilence maging sa ating mga pananim, maging sa ating mga trabaho, so on and so forth, brethren in Christ, ay hindi makalalapit ang mga ito dahil ito ang pangako ng Diyos sa bawat isa sa atin. To sum up of our today's preaching, we tackle for peace, brethren in Christ, regarding sa pangako ng ating Panginoon na ang mga ito ay hindi makalalapit sa atin. First point, peril shall not come near to us. Second point, pandemic shall not come near to us. And third point, plague shall not come near to us. And fourth point, last point, pestilence shall not come near to us. And these are the four P's that we meditated this morning. Yung peril, pandemic, plague, and pestilence, these are all cannot come near to us because tayo ay nananatili, nananahan sa lilim ng mga pangyarihan. Nananatili tayo at nagbababad tayo sa secret place ng ating Panginoon, walang iba kundi ang kanyang presensya. And our today's promise, pangako ng Diyos, sa anumang salot hindi tayo malalapitan sapagkat tayo ay nasa lilim niyaong makapangyarihan. Let me repeat and let me emphasize, pangako ng Diyos, sa anumang salot hindi tayo malalapitan sapagkat tayo ay nasa lilim ng niyaong makapangyarihan. To God be all the glory, lead us pray. Heavenly Father, we thank you sa iyong kabutihan, katapatan, kadakilaan sa aming mga buhay. We thank you for your protection because we are safe and sound in your presence. At salamat Panginoon for the secret place in which doon kami nananahan at doon kami nananatili at doon kami nagbababad, Panginoon. Kaya ang lahat ng mga salot ay malayo sa bawat isa sa amin at hindi man lamang kami malapitan nito. Salamat Lord, dahil patuloy po ninyo kami inililigtas sa mga sakit at karamdaman, disgrasya at kapahamakan, kasamaan, kasakunaan, maging sa mga lalang plano at gawa ng kaaway. Salamat sa inyong provision sa araw-araw dahil kami na iyong mga anak ay hindi po ninyo pinagkukulang. Truly that your grace is sufficient and more than enough for us. Salamat dahil pinagpala niyo na po ang buong aspeto ng aming buhay. You blessed us spiritually, intellectually, emotionally, physically, materially, and financially. And the reason why you blessed us for us to be a blessings, kaya minsan pa sa araw na ito, kami na naman po ay magiging blessing sa aming pamilya, sa aming church, sa aming community, sa aming business, sa aming trabaho, sa aming kumpanya, sa aming school, sa anumang institution na aming kinabibilangan, kami na naman, Lord, ay magiging pagpapala sa kanila. Salamat din sa aming mga kapatid, kaibigang kapanampalataya na patuloy na naglala ng oras at panahon upang makipagbulay-bulay na yung mga salita. Whenever they have prayers right now, I declare all in your name, Jesus, that everything will be granted unto them. Ito man ay kaligtasan, kagalingan, kalusugan, kalakasan, katugunan, katagumpayan, kaginhawaan, kabuhayan, katiwasayan, kapayapaan. Whatever they are praying right now, I declare all in your name, Jesus, that everything will be granted unto them. Dahil ang wika ng mga salita naman ang aming hilingin sa Ama, sa iyong pangalan aming Panginoong Jesus, ang lahat ay inyo pong ipagkakaloob sa amin. Salamat Panginoon, dahil tunay nga po na pinapanatili mo kami sa secret place, pinapanatili mo kami sa lilim ng
iyong kapangyarihan at pinapanatili mo kami sa iyong presensya. Thank you God, dahil once na kami ay nananahan, nananatili at patuloy na nagbababad sa iyong presensya, malayo ang mga bagay na ito sa amin at hindi man lamang makakalapit sa amin. Thank you Jesus, thank you Lord, because we are safe and sound, we are well protected, we are well secured in your presence, God. And this we pray in Jesus' mighty name. Amen and amen. Good morning, brethren in Christ. May God bless us all.